So, ngayon mga kapibi, nagbibinta ako ng ginto. Yung kuha namin kahapon na ginto mga kapibi, itong bidyong to ito. So, ngayon ko lang ibibenta. So, pinatuyo ko muna mga kapibi. Kaso mga kapibi, yung bumibili ng ginto, nagsabi siya sa mama ko na di mo na siya makakabili ngayon kasi may importanteng party sa kanilang bahay. So sa susunod na daw na linggo sila bibili. So okay sana yon mga kapibi kasi yung timbangan niya is digital. So hanap ako ng ibang tindahan mga kapibi. Punta ako pikas sa kabilang barangay. Meron namang bumibili doon kaso malayo. So pupunta tayo doon para maibenta tong ginto. Yung kuha namin kahapon ito mga kapibi. Pinapatuyo ko lang. Tapos bibenta. Kaso yung timbangan la doon mga kapibi is hindi digital. So pero siya mga kapibi, medyo mahal. So dyan kasi sa amin malapit lang is digital nga 2.5 yung gramo. Tapos dun sa kabilang barangay is 2.6 daw. Tapos yung timbangan hindi digital. So wala tayong magagawa mga kapibi. Kailangan natin ibenta to para may pambili tayong bigas. Saan ka? Ano man na? Igo sa cellphone. Ha? Dali-dali na kong follow ang cellphone kaya nag-vlog. Kay? Saan man na Miss Quilay nag-uli nga mahilak man. Sounds pa siya. Tandog ka. Games. Naging Games set ka. of sounds man. Sigma kapir. Ay, guyo pa. Takwa pa din mo gilong eh. Ngayon papilbe. Papil TV. Ako na yung kuhan. Ano yung yan? Hilis ya ay. Pilit na hilis ang kuhan. Format. Ay, yo! Ngayon, papil gani. Hiram tag motor unta. Yang dili na maghilak yang. Dali-dali na kong follow ang cellphone kaya sigma kapir natin yung phone. Unya nagod gikan pag gani kag eskwelahan. Ang dula dayon ka. Ini pilit sa kuan Di man na blawan. Magnet pala og TV. sa papel. Sus 2 miligram ra ni ba og dito ani sa orma ka. Ayan, pal. Malang kapalit 3 kilo. Sud po tungaon man lang mama. Tungaon man lang. Oh, kila ka nakita ka, i-upload ta ka sa YouTube. Kila ka. Kada tara pisit ako ikot ani. So, mapapansin niyo mga kapibi, nagdala ako ng bag. Galing ako galing kasi ako sa kabilang barangay, ako, yung trabaho ko dati mga kapibi. Meron kasi nagpapasukat ng upuan ng 10-wheelers. So, yung sinukatan ko para bukas. Hindi naman ako mangunguha ng ginto, magtatahinan naman ako. Buti na lang makasahod tayo na kahit 200 300. Okay na rin 'yan. Magaan lang kasi yung trabaho. So ayun mga kapibi no. Antay-antay ako sa chong ko kasi manghihiram sana ako ng motor kaso galing pa andun pa sa trabaho, di pa nakakauwi. Kasi binta natin tong ginto para malaman natin kung magkano yung halaga. Hi. Say hi. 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 Pamangkin ko mga kapibi. Ayan. 1 years old. Ilang taon ka na? Say hi. Hi Tito, hi. Hi. Kailan mong edad? Na 1. 1. So, antay lang tayo kaunti mga kapibi.
Kasi di pa nakauwi yung chong ko. Galing sa trabaho. So, ayan mga kapibi, no? Hapon na. Alas... Anong oras na ba? Alas 5 na. Malapit na mag alas 6. So, hindi pa umuwi yung isang tiyuin ko. So, punta lang ako sa kabilang purok. Doon ako sa isang tiyuin ko manghiram ng motor. Kasi malayo yung pagbibintahan ng ginto mga pibi. So, sana makahiram tayo ng motor para mabenta natin tong ginto. So, ayun mga kapibi. Makahiram na tayo ng motor. Dito sa pinsan ko, ayan. Hiram lang tayo. Wala tayong motor kaya manghiram na lang tayo. So ayan mga kapibi, naghiram na tayo ng motor, susi. Mone? Dagan nagtubil, di na ako tubilan. Pino bulawan sa ano eh? Dan sa Nagasian. Marag dito mo sa Dani Boy po namulawan, pino kayo. Dani nga. Kani gurgon niyo. Ah. Sila uban kontrato mo sila na. Wala long tayo. Nabutang. Jar. Na. Tingin dog doste. Kuan dia si Joy nga pinyones, malit na sila. Joy nga pinyones. Dos. Mbot. Dugay bago pa mo ko kabalik gud og pamulawan. Ilang gramo te? 5, Ha? 25. 2 miligram. Oh, ito lang po mga kapibi. 2 miligram. So, yun lang mga kapibi, no? Andito na ako sa bahay. Nakauwi na ako. Andito kila mama. So, yun lang mga kapibi. 2 miligram. Tapos, yun nga mga kapibi, mababa lang talaga yung timbang kapag ano, espada yung timbangan ng ano, ginto. Iba kasi ang timbang mga pibi kapag digital. Kaso, yung ano mga pibi, yung bumibili na digital yung timbangan. Sabi kasi na sa susunod na linggo para sila bibili kasi may ano, nagbi-blessing pa sila sa kanilang bahay, pinapatrabaho pang bahay nila. So may mga bisita kamag-anak kaya sabi niya sa susunod na linggo pa sila bibili. So ayun, napilitan tayong ibenta doon sa ibang tindahan kaso di digital. So ayun, 2 miligram lang, 500 lang yung halaga mga kapibi. Ito. Hati kami ni mama. So yun lang mga kapibi, no? So thank you for watching. Please subscribe to our YouTube channel, Probinsyanong Bisaya, ang probinsya. Discard. Ito yung anak ko mga kapibi. Napatupi lagi ka, di sa kwarta. Kwarta ni mo. Saan yung tupi? Kwarta ni tita? Nangay. Ha? Hi! Ay, sampung yung baba. So, yun lang mga kapibi. Bye-bye!